Hi friends! Welcome back sa aming channel. Nandito ulit kami, nagpa-vlog. Medyo matagal na rin bago ako nakapag-vlog ng ganito. Dahil sobrang busy natin. Lalo na sa mga working moms and you have kids. So, medyo nag-slow down tayo. Pero, we're back. In today's video, gusto kong share sa inyo kung paano ko ginagamot yung ubo at sipon ng mga kids ko. Kasi si Maxine, when she was little, talaga mga around toddler time, hindi siya nawawalan ng sipon. I think 365 days mayroon siyang sipon. And then once in a while, inuupo siya. So, parang, as a mom, you get tired, you know, na magbigay sa kanila ng mga, you know, Tylenol, may mga over-the-counter na mga medications. So, and then, ang lit-lit pa niya, ang dami niya na naubos mga Tylenol, Advil, so, paracetamol, sa Pinas, yung ganon. So, parang sabi ko, parang gusto ko naman yung yung home remedy. Ganyan. So, nag-search ako and I found this very interesting fact. Hindi ko alam kung fact eh. Pero, nakita ko siya sa Pinterest and then I tried myself. And it works! It works. Dahil bongga siya. Bet na bet ko. Ganon. So, eto na nga. Nakita ko yung Vicks. Siyempre, lahat tayo meron nito, diba? Sa bahay. Most household meron kayong Vicks na ganyan. Pero usually, nilalagay natin sa likod, diba? Likod, and then sa chest, and then dito sa ano tawag dito? Neck. Neck. Basta ganon, neck. Ganyan. Tapos, tinatalian mo siya, diba? Ganon. Pero, and then I found out na nakita ko nga sa Pinterest, paulit-ulit lang talaga, no? Sa Pinterest, nakita ko siya is every bedtime, kapag may sipon yung anak ko, ang mga anak ko, every bedtime, nilalagyan ko siya, pinapahid ko tong Vicks sa paa nila. And then, I put on socks, yan, medyas, overnight. And then, kinaumagahan, ala ng sipon. I mean, you know, si mga 80% wala na yung sipon, tsaka ubo nila. Which is, I've tried many times na every time ganon, may sipon sila, ginagamitan ko ng Vicks. But hindi sa likod, hindi rin dito sa chest, at dito. Leeg. Ayun, nakuha ko din, leeg. Yan, so, kasi I read research din, na kapag dito daw, is masama. Kasi parang nalalanghap mo. Yung mga ganon. So, paek-ek yung mga ganyan. So, sabi ko, why not try din sa paa? Hindi ba, paa? Hindi ko alam kung paano yung science doon, pero bongga siya. Nagwo-work sa akin. It might work for you too. Who knows, diba? So, yung mga anak ko alam nila, yung bunso ko si Mikhail, recently lang nagkaroon siya ng sipon. And then, that night, nilagyan ko siya ng Vicks, menyas ko, and then the following day, wala na siya. Aww. Why not? So, you might want to try, mga moms, mga daddy, yaya, lola, lolo. And also, may nakausap akong mommy din. So, gano'n din palang ginagawa niya. Yun. Gumagamit din siya ng Vicks para sa paa, hindi sa likod. And it works for her too. So, ayan, excited ako. Share sa inyo po kasi.
if you want, gusto nyong i-search sa Google or sa Pinterest, go ahead and then find it for yourself. And why not, diba, wala namang mawawala. Kesa naman yung bigyan sila lahat ng mga gamot. Nakakaawa. So, ngayon I'm happy na nakita ko yung trick na yon. So, ayan, bahala na kayong humusga. Anyway, salamat sa pagtutok sa amin. We are road to 2,000 subscribers. Maraming salamat. At itatry ko yung best ko na makapag-vlog pa ng marami. So, salamat sa inyong lahat na sumuporta sa amin, sumusuporta at mga susuporta pa. Please subscribe and comment, like. Ang notification kailangan ni ting ting. Okay? Salamat! See you next video. Bye-bye! Linawin ko lang na hindi ito sponsor ng Vicks, ha? So, hindi ako binayaran para i-promote ko yung Vicks. Gusto ko lang i-share yung experience ko na sana makatulong kahit papano. Okay? Please subscribe and thumbs up. Thank you.